Hi guys! For today's video ay kakain po ako. Magmumukbang po ako. Gagayahin ko po si ManangBiday ko na paglaging kumakain at saka kamay lang yung ginagamit. So, copy-paste? Hindi guys. Try ko lang to kasi wala na talaga akong maisip na content. Kaya pagpasensyahan nyo na po si Yamool Koh. So, for today's lunch ay, yan, 1 cup of rice and then pinalibutan ko siya ng leftover na chicken at saka finay ko siya. At saka, syempre, meron po akong sausawan dito. Bitin ang rice, pero okay lang kasi nagda-diet po ako, guys. So, kamay yung gagamitin ko. In short, paalang manok. Gagayahin ko din siya na yung kamay ay nasa baba. Ano bang ginagawa ng kamay dito sa baba? May hinihimas ba? Kamay is good. Adobong paa ng manok. Masarap siya. Masarap siya. Masarap lang kasi ito Ang chicken kasi marinated na siya. Steamed chicken to, guys. Kaso, hindi niya ubos. Kaya, pinarito ko siya. Sarap. Lalo na yung sausawan kung maanghang. Kulang ang rice ko. Nakakaasiwa. Ang kamay nasa baba. Hindi ko na alam kung anong pinaggagawa ni ManangBiday sa kanyang kamay sa baba. Bakit palaging ito ay nasa baba niya? Siguro may hinihima siya. Ang pag-ana ba? Ang hirap, nahihirapan ako sa content ko. Kung ano-ano na lang talaga. Kaya yung siguro mga followers ko parang katulad ko na din na nababaliw-baliw. Kasi every time may upload, kung ano-ano na lang. Walang iisang content. More ang ulam kaysa sa rice. Actually, nagda-diet ako, guys. Para lumiit yung braso ko. But then, sa tuwing kakain na, hindi ko mapigilan yung sarili ko. Pero pag naka-dress ako, mataba ako. Pero kapag naka-jeans, na fit, payat ako. Iwan ko nga ba sa katawan ko. Kailangan ko itong maubos within 13 minutes. Kung ano-ano na lang yung pinagagawa ko, kaloka. Nakakabaliw ang whitey. Gustong-gusto ko mag-whitey kasi lang, nahihirapan po ako sa content ko. Hindi na kasi ako makapagluto. Gawa ng hindi kami dito kumakain ng dinner. Doon kami sa kabila kasi may dalawang katulong doon. Tsaka nakasanayan na din. Pag dito naman kami kakain ng dinner, hindi din ako makapagluto at makapag-video dahil nandito yung dalawang matanda. Yung babae ko pa palaging pumupunta sa kitchen. Kaya
magugulat ka na lang, bigla na lang siyang sasalita sa likod mo. Hello? Hindi ako sanay na ang kamay ko nasa baba. Hindi. Idol ko kasi si ManangBiday. Shout out nga pala kay ManangBiday, Miss ko, sa ate ko. Salamat sa pagiging mabait na admin. Kaya maraming nagmamahal sa kanya, guys. Kasi numero uno. Numero uno sa kalokohan. Numero uno sa kamanyahan. Yup. At syempre, saludo ako sa kanya kasi sa lahat ng admin na nakilala ko, siguro yung iba ganun din. Siya yung super bait. Inuuna niya yung pakana ng mga members, guys, kaysa sa sarili niya. Kaya minsan gusto ko siyang tulungan. Sana lahat ng admin katulad sa kanya. Para maraming nagmamahal, maraming nagsistay. Kaya yung iba naming kasamahan, umaalis. Kahit na may ibang kagrupo, tama nga siya noon nung sabi niya, na kahit may ibang grupo, pero bumabalik at bumabalik pa rin sa SPF kasi ramdam yung pagmamahalan at saka pagtutulungan. Ihal na ako doon. Minsan nawawala ako sa grupo. Kasi yung taong mas pinapahalaga yung mga friendship kaysa sa sariling kapakanan ba. Okay lang sa akin mawala yung YT ko, guys. Basta yung friendship nandun lang palagi. Hindi mawawala yun. Yung mga samahan, yung mga tawanan, tampuhan, yun. Kasi yung YT naman, tang palipas oras ko lang. Tsaka every time naman makakagawa ako ng YT, di ba? Pero yung friendship, yung totoong pagkakaibigan, hindi yan maibibigay basta-basta ng mga tao na madidikitan mo. Kaya, dahan-dahan ko lang yung ng kanin kasi sobrang bitin. Kukunti na nga lang yung kanin, tapos masasayang pa. Grabe, kaloka. Sarap. Parang nagsisi ako bakit isang 1 cup of rice lang yung niluto ko. Nakakapag-film lang ako ng mga videos ko kapag wala yung amo ko. MWF kasi hinahatid niya yung asawa niya doon sa center. Kaya nagkakaroon ako ng chance sa mga kalokohan ko. Kasi kung mahal mo talaga yung ginagawa mo, makakagawa ka ng content mo. Nakakaisip ka na kahit na alam mo na hindi maganda sa paningin ng iba. Basta may upload ka lang. Yeah.
Malapit na maubos. Malapit na din yung time ko. Ay, bitin ang kanin. Bitin. Ah, ayaw pa naman ng binibitin ako. Gusto ko satisfied. Shoutout nga pala sa lahat ng mga SPF dyan, yung mga members. Hindi ko na kayo may isa-isa guys kasi ayaw ko may makalimutan at may magtampo sa akin. Yun. Malapit na maubos yung kanin ko. Pero meron pa akong nasunog. Sunog ang chicken ko guys. Kasi itim na siya. Itim na siya. Tapos nakalimutan ko pa sa kawali. Kanina. Yan, sunog. Shoutout din pala sa eye bags ko. Ang laki. Guys, pasensya na bang magsalita. Ang dami na kasing tutok. Ito yung yung ano bang tawag doon? Yung nagigain ko sa kakawaiti ko. Eye bags. Na hindi ko pwede ma-share sa iba. Grabe. Ang hirap. Buong 13 minutes ang kamay mo nasa ilalim. Mukha lang sana kung may ginagalaw-galaw ka. Yan. Lapit na. Mga buto na lang siya. Ito na lang yung pakpak. Ang anghang. Ayan guys, sa wakas natapos ko na pong kainin ng aking leftover chicken at saka 1 cup of rice. At sana kahit ko konti man lang sa galawan ni ManangBiday na nagaya ko. Ayan. So, thank you for watching at kung hindi ka pa po nakasubscribe sa YouTube ko, please subscribe na mo. Maawa po kayo para tumaas naman po yung banana ko. At pakihit na din yung notification bell para updated po kayo sa mga kabaliwan ko. Bye! Thank you!